Shoutout nga pala kay Heart Shanoya. Maraming salamat sa pagtitiwala sa akin. And sa pag-subscribe na rin. God bless and more power tol. Ingat lagi. Hello, what's up again mga lakay? Ngayon, magluluto tayo ng tinolang manok. Ito yung manok. Isang buong manok. So, ang una natin gagawin is hahati-hatiin natin siya para masaya. So, pakita ko sa inyo yung yung size. Ito. Galing siya sa freezer kanina. Binabad ko siya sa mainit na tubig para malusay yung yelo kasi sobrang tigas eh. So, ayun, gagawin natin. Hati-hatiin natin. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya mahati. Balik ako sa inyo, guys. A few moments later. Ayan, tapos ko na siyang hiwain. Ngayon, lalagyan ko muna siya ng asin. Lalamasin ko siya ng asin para matanggal yung lansa. Ngayon, pag nagluluto ako ng manok, talagang nilalamas ko muna ng asin. So, saglit lang. Ayan. Ito, ang tanggal ng lansa, tsaka yung para matanggal yung dulas niya. Kasi may part na meron siyang madulas. Kailangan matanggal yun. So, ito may asin na siya. Lamasin ko muna siya. Then, mamaya, prepare natin yung ibang ingredients. So, balik ako mga lakay. Yun, at patapos na rin siyang linisan. So, set aside muna natin itong karne ng manok. Prepare natin itong ibang ingredients. So, meron tayo ditong sili, sibuyas, bawang, tsaka luya. Kailangan may luya kasi pambabango yan. Tsaka healthy. Kapampangan ba? Healthy yun. So, hiwa-hiwain natin yung ingredients natin. So, sili yung nauna rito sa sangkalan. Sili. Make sure hugasan itong sili bago hiwain. Kasi hindi mo na siya mahugasan pag hindi mo agad. So, I'll be back again later kung natapos na hiwain lahat. And save up lang kayo dyan. Ayan. So, natapos na tayo maghiwa ng ingredients. Meron tayong sibuyas, bawang, sili, tsaka luya. Then, meron akong dito, dahon ng malunggay. Kasi mahilig ako sa malunggay. Healthy kasi ang malunggay. So, meron akong trivia about dito. Ang scientific name ng malunggay is Moringa oleifera. Then, ayon sa aking napag-alaman, ang malunggay, ito na ay nakakapagpagaling ng 300 plus diseases. Pero, sa tamang paggamit. So, alamin niyo kung paano ang tamang paggamit at pagluto ng malunggay. So, ayan, nakaprepare na lahat. So, magigisa na tayo. Ayan mga lakay, so painitin muna natin itong kawali. Kasirola pala, sorry. Bago natin lagyan ng mantika. Kasi may tubig-tubig pa siya. Kaya pwede naman siyang i-drain. Drain na lang natin yung tubig niya para mabilis. Ayan, at wala ng tubig yung ating kasirola. Lagay tayo ng mantika. So, dito, hindi naman ako chef. Tansyahan lang yung aking paglalagay ng mga ingredients, mantika, ganon. So dahil nga gamay ko na rin yung pagluto nito, di ko na kailangan ng sukat-sukat. So kumbaga hindi naman expert mga lakay. So painitin natin yung mantika. Painitin muna natin mga lakay. Ayan, at mainit na po yung ating mantika. So mararamdaman naman natin dito na mainit na siya. Then ang una nating igisa is yung luya. Kasi yan yung matagal maluto. Yan. Luya first. Isay natin isang mabuti para yung katas niya is maluto dito. Tapos ang apoy lang, hindi naman masyadong malakas, sa medium lang. Medium heat. Para hindi masyadong mabilis masunog. So, gisayin natin siyang mabuti. Gisa-gisa, ganon. Parang ginagawa ng nanay mo sa'yo pag may kasalanan ka, pinigisa ka.
Ngayon, dahil nga nag-isa ka nung ano, ikaw naman mag-isa ngayon sa pagluluto. Ito siya. So, makikita nyo ano, pwede na yung luya pag medyo, ano na siya, pag medyo brown na yung kulay niya. Susunod natin yung, kasi sa akin, ito, turo ng nanay ko sa akin to eh. Pagkatapos ng luya, bawang. Yung ibang napapanood ko kasi, yung una yung sibuyas. So, i-share ko sa inyo yung aking natutunan, yung learnings ko rin ba. Na, to based sa aking experience. So, share ko lang din sa inyo, grade 1 pa lang ako, 6 na taon pa lang ako nun, marunong na ako magluto. Dahil nga mahilig ako sa pagluluto. Pinapakialaman ko yung sandok pag nagluluto yung nanay ko. Kaya ito, naging shit cook na, shit cook. Ayan, pwede na tayo ating luya. Isunod natin yung ating bawang. Kauntra sa aswang. Bawang muna. Siguro, masagitan naman itong bawang. Ano din, halo-haloin din lang. Kung maamoy itong luya, ang bango. Ang sarap, nakaka-refresh ng, nakaka-refresh ng pagod na katawan. Yun yung isa sa mga benefits ng luya. So, trivia ulit yun. Medyo nag-brown na yung ating bawang. Bumabango na rin. So, pagsabay na natin itong sibuyas at sili. Ayan. Mahilig kasi ako sa sili ay sa maanghang, kaya nilalagyan ko rin. Optional naman yan eh. Kung gusto nyo lagyan, lagyan nyo. Kung ayaw nyo naman ng maanghang, okay lang naman. Nasa ano yan? Nasa kakain. So, gisayin hanggang maluto yung ating sibuyas. Halo-haloin lang para hindi masunog, para pantay yung pagkakaluto. Ayan, ang bango. Para siyang vitamins, kumbaga. Kung mahilig ka magluto, alam mo yung nilalabas na aroma ng mga ingredients. O kahit di ka na marunong magluto eh. Basta pag nagigisa yung nanay mo, alam mo na kung ano yun. Parang ganito rin yun. So, dahil okay na yung ating sibuyas, so let's put the manok. Igisa na rin natin. Then, kamay na lang natin. Malinis naman yung kamay. Kasi may tubig pa siya. Para hindi sumama yung tubig niya. Gisahin natin. Okay. Igisa natin siguro mga alin lang, halo-haloin natin. Mga 5 minutes. Haluin muna natin para maghalo yung mga ingredients natin, hindi masunog sa ilalim. Then, saka natin tatakpan. Para maluto. Takpan muna natin, mga 5 minutes siguro. Balikan natin siya after 5 minutes, mga lakay. A few moments later. Ayan, pagkatapos ng 5 minuto, haluin natin. Then, para lumasa na yung manok, lagyan natin siya ng magic sarap. Haluin muna natin. Right. Mga pansik. Lagyan natin siya ng, kaya nor na lang. Nor, magic sarap, candy. Pwede rin para magkalasa. Magic sarap. Kalahati lang muna ng magic sarap. Kasi lalagay pa natin mamaya yung kalahati pag may sabaw na siya. Then ito. Magic cubes wala, hindi pala nor. Wala palang nor dito. Para pag naluto yung ating tinola na mamaya, malasa na siya. So, ang hahabulin na lang natin is yung sabaw. Yung sabaw ang magdadala dito, dala ng luya. Yung luya, dinamihan ko para masarap siya. Then, takpan natin ulit. Hanggang sa magisa siya. Then, babalik ulit tayo after mga ilang minuto. Ayan, pwede na yung manok natin. Pwede na natin siyang lagyan ng sabaw. Ng tubig.
So, halo-haloin muna natin para kumalat yung lasa yung nilagay natin pampasarap kanina. Then, ang manok pala, habang ginigisa siya, nagmamantika rin. So, kuha lang ako ng tubig. So, ayan, ito na yung tubig natin. Ang paglalagay din ng tubig, depende rin yan sa inyo kung gaano yung karaming lagyan. Basta ang importante dyan yung timpla. Kasi masarap ang tinola pag maraming sabaw. Then, mainit na tubig na yung nilagay ko para mabilis kumulo. So, ang ilalagay ko ay patis. May patis kami rito. Pwede rin asin. Pero patis ang gusto ko. Ayan, tansyahan lang din yung timpla. Ayan. Kunti muna para matansya natin kasi pag masobra natin, maalat na siya. Mahirap ng ayusin ulit. Mas maganda yung matabang muna para alam natin kung gaano pa karami yung ating idadagdag sa susunod. Ayan, pakuluin natin. Tsaka natin ilagay yung ating magic sarap, yung sobra kanina. Ayan. So, babalik ulit tayo after ilang minuto. Pakuluin natin yung tubig. Ayan, kumukulo na yung ating niluluto. Nilagay ko na rin yung ating magic sarap. Hindi ko na-record kanina, akala ko video. Picture pala. So, epic fail tayo doon mga lakay. Pero okay na. Yung lasa, sakto na rin. So, pakuluin lang natin. Panulit natin. And kanina habang naghihintay tayo ng oras, hinimay ko na rin yung ating malunggay. Ito po siya. Ito. Mahilig talaga ako sa malunggay. And pwede siyang lagyan ng papaya o kaya sayote. Ang papaya at sayote, ilalagay mo lang siya pag malapit mo ng maluto. Kasi pag ilalagay mo na siyang maaga, madudurog siya, magiging magiging malapot na yung sabaw natin. Pero okay lang din, depende sa inyo. Kasi sa akin, kung papaya yung nilalagay ko, kaya sayote, gusto ko yung mangunguya pa rin. So ito, haluin ulit natin. Siguro mga ilang minuto lang ito pwede na. Then pwede kayo maglagay ng paminta. Paminta rin. So konti lang. Huwag masyadong marami. Ayan, tapos haluin. Then pakuluin natin. Kasi pwede na itong pwede na abunin. Pakuluin lang natin saglit. Tapos pag lagyan na natin mamaya yung ating malunggay. So natakpan na natin. Balikan ko ulit mamaya. So check na natin. Ayan, kulong-kulo na siya. Then ilagay na natin itong malunggay. Okay. Dahon ng malunggay pala, dahon. So yung kasama ko nagluluto rin. Kaso pagkain Indiano naman yung niluluto. Hindi ako marunong magluto nun. So ganito yun. Yung tamang ng malunggay para mas healthy siya. Diba, habang kumukulo siya, kulo-kulo yung ating sabaw, ilagay mo na yung ating malunggay. Siguro pakuluin natin mga isang minuto lang. Kasi habang naluluto pa na yung malunggay, habang kumukulo ng kumukulo, sumasama sa usok yung sustansya niya. So huwag natin masyadong lutuin. Kahit mga 30 seconds, pwede siyang ahunin. Para yung sustansya ng ating malunggay is maiwan dito, sa loob. Makuha natin lahat. Walang tapon, kumbaga. Ayan, so pwede na. Haluin ko lang ulit. Then, it's done. Tapos na po tayo sa pagluluto and maraming salamat sa panonood mga lakay.